Kakarating lang natin sa Starbucks sa Tambayan. Pumasok mga Kadads Good, Little Caesar. Ngayon naman Kadads Good, i-maintain natin yung 70% na acceptance rate natin kasi huling araw ng buwan ngayon mga Kadads Good. Cut off ngayon ng ng top dasher mga Kadads Good. Dapat maintain natin yung 70 pataas, 75 mga Kadads Good. O kaya mapataas pa natin ngayong gabi. Kaya accept tayo ng accept ngayon mga Kadads Good Pero titignan pa rin natin mga Kadads Good. Itong pinick up natin ay $9.25. Pero ang distance ay 10.5 kilometers mga Kadads Good sa bundok sa Upper Mission. Pero okay na, kinuha na natin dahil kunti lang naman yung agwat nila. Tsaka mabait naman yung mga taga Little Caesar, Kadads Good. Binibigyan tayo dun ng ng crazy bread. Minsan binibigyan tayo mga Kadads Good pag good mood si bro dun sa Little Caesar. Kaya mababait yung mga nandun Kadads Good. Kaya pag Little Caesar, thumbs up agad, binipick up na agad natin yan Kadads Good. Yan mga Kadads Good, si paring Little Caesar. Tayo. Aga na naman ako. Sabihin na naman, you're too early bro. Iba yung nandito, wala si bro. Si pare ang nandito. Shoutout nga pala kay McLean Villanueva. Laging nanonood sa atin. Bilas, shoutout. Derwin, Pare! Kumusta ka? Justin, ayos naman, buti. Mabuti. Ay, nakuha na natin. Si pare nandun. Wala si bro. Tawag ako sa kanila. Yung isa si bro. Yung isa naman si pare kasi pare tawag niya sa akin. Mga Kadads Good. Ano yun mga Kadads Good 8 months pa lang daw siya dito sa Canada. Nepalese siya mga Kadads Good. Galing siya ng Nepal. 8 months pa lang siya. Pare ang tawagan namin. Alas 8 na ng gabi mga Kadads Good. Palubog na yung araw. Ayun. Lumulubog na siya. Alas 8 mga Kadads Good. Maliwanag pa. Ayan, na-drop na natin mga Kadads Good. Ang ganda nung view nung paglubog nung araw doon sa lake. Alas 8. Pag lumulubog yung araw ngayon, alas 8 mga Kadads Good. So balik tayo sa tambayan natin. Ayun yung kulay black. Doon tayo babalik. 10 kilometers mga Kadads Good. T1 mga Kadads Good. Accept natin yan. T1. Sakto, nandito tayo sa T1 malapit. Pangatlong pick up natin ngayong night shift natin. Hanap tayo ng maparkingan dito sa likod mga Kadads Good. Dahil di pwede magparking doon sa kalsada sa tapat niya sa harap. Sa T1. Ang ganda ng langit. Hirap buksan ng mga pinto rito. Pick up na natin mga Kadads Good. Ang ganda ng bag natin yun. Malapit lang deliveran dyan lang sa barera. Ito Kadads Good, ang instruction niya may pangalan yung building, Falcon Point. Sabi niya, intercom 1030 and please leave at my front door number 205. Ibig sabihin babaser tayo. Tapos sa unit 205 siya. Barera. Kailangan makuha natin yung instruction para hindi niya tayo ratean ng 1 star. Kailangan 5 star Kadads Good.
Dito mga kalasbud. Ayan. Yung apartment building na yan. Diyan tayo. Wala pang dahon yung mga puno nila. Punta tayo doon. Mag-buzzer tayo. May buzzer sila. Yan yung mga buzzer. Tapos may sinabi siyang number ng buzzer. Yun ang itatype mo lang rito. Ayan. Tapos tumatawag na yan dun sa unit. Tapos pag nag-okay siya, i-open yung pinto. Siya mag-o-open. Tutunog yung pinto pag nag-open. Maririnig ko, tutunog siya. Ay, error. Ayun, in-approve niya ka. That's good. Pasok. Ang ganda ng lobby. Linis. Yan, na-order na, i-deliver na natin. Baba na tayo. Gante ulit to. Sa mga elevator dito, that's good. Yung may star. Yan yung lobby. Pag may star siya. Hindi ka maliligaw. Doon tayo nakapark eh. May for sale, oh. Binebenta yung unit 207. Balik tayo doon sa Mission Park. Yung tambayan natin mga kadatslut sa Starbucks. Yan yung pinupuntahan kong beach pag umaga. Dito na tayo tatambay sa harap ng DQ. Pero nandito pa rin tayo sa Mission Park. That's good. Dito na tayo mag-aantay ng order. Ayan yung inaalmusalan ko na A&W. Pag tanghali naman, ito yung ina-ice-creaman natin. Meron tayo sa Boston Pizza mga ka-That's good. Ito naman $20 plus. Sabi niya, ibig sabihin pwede pang madagdagan. Tapos ang distance ay 12.4 kilometers mga ka-That's good. Catering bag required. 4 na items. So i-accept natin yan. Tapos pupunta tayo sa Boston Pizza. Ang Boston Pizza mga ka-That's good nasa Harvey Avenue. Mga ano lang to. Head west toward Lakeshore Road. 3 kilometers mula rito dito sa tambayan natin. Nakalagay naman dyan kung anong gagawin mo pagdating doon. Dapat may hot bag, sabi niya. Meron tayo yan. So punta na tayo mga ka-That's good. Head west toward Lakeshore Road. Yan, dito na tayo sa Boston Pizza. Haba yun. Nag-aagaw na yung dilim at liwanag mga ka-That's good. Ito na tayo. Pick up natin to. Restaurant and sports bar pala ito. Yan, nakuha na natin. Dami pala. Limang pizza. Ano pala silang Pasta Tuesday. $14.99. Tapos manunod ka ng Sports UFC. That's good. Sa May 6. Galing Sarap kaya pasta nila rito. Confirm na natin mga That's good.
Ayan. Saan ba to? Tingnan natin, sa Clifton Head yan. east on Harvey Avenue, Okanagan Highway toward Sinecheck ko Richter muna Street. bago ako bumiyahe. Sa Dilworth, mga ka-that's good. Sexsmith Street. Sexsmith. Nandito naman tayo ngayon sa bandang northern part naman ng Kelowna, mga ka-that's good. Ayun. Kanina nasa Turn southern right onto tayo. Reynolds Road, then your Ayun naman, destination will be on the right. northern part. Yung bahay na yan pala, mga ka-that's good. Ang laking bahay. Papalibutan siya ng mga taniman ng mansanas. Your destination is on the right. Mansanas, tsaka The customer requested you leave the order at their door. Mga kabayo. Additional instructions are provided in the Dasher app. saan ang gate na ito? Doon. Tsaka maraming mga kabayo rito, mga ka-that's good. Dito. Saan yung number? Ayun. 199, tama. Laking bahay. Farm to, mga ka-that's good. Leave at my door daw. Iwan natin sa door niya. Hinahanap ko yung fountain. Yan pala, natatakpan pa. Mga ka-that's good, na-confirm na natin. Naka-post tayo dahil babalik tayo sa Lower Mission. Para hindi tayo makapick up dito, mga ka-that's good. Doon tayo babalik sa tambayan natin. Pero hindi sementado yung driveway nila, mga ka-that's good. Siguro may science yan. Ang laki, oh, ang ganda. Kita mo na yung babaw. Mataas tayo, sa bundok tayo, ka-that's good. Yung gustong gusto ko sa pagde-deliver, nakikita ko yung mga malalaking bahay tsaka magagandang bahay pag nade-deliveran mo, mga ka-that's good. Ang gaganda. Wala nang sasakyan dito sa Mission Park. Dito ang tambayan natin, mga ka-that's good. Diyan tayo ngayon sa KFC. Yan. Andyan yung mga ayan. Kunin natin sa chutney, may pumasok. Yan, mga ka-that's good, accept natin. Chutney naman to, mga ka-that's good. Indian cuisine. Malapit lang to, dito lang. Chutney. Marami-rami tong order. 8 items. Grabe yung nag-order, 8 items, $5. Naantay lang natin, mga ka-that's. Kuha na natin ang bigat. Wala nang katao-tao. Wala na rin kasasasakyan. Ganyan pag linggo na ng gabi dahil may pasok kinabukasan. Confirm na natin, mga ka-that's good, ayan. Ito naman, ka-that's good, ay $5 ang payout. Pero 1 kilometer lang, mga ka-that's good. Diyan lang. Tapos ang instruction niya, leave at my door, second last house on the left of the entrance. It is 3145, not 3165. Walnut, please. Make sure. Okay. Hirap hanapin. Ito yata. Hirap deliveran tong mga ganito. Wala man lang ilaw. Ayan, oh. Buti na lang may ilaw yung camera.
Grabe naman ang bahay. Mura lang naman siguro ang bumbilya. Malagas. Yung kapitbahay naman niya, meron. Kasi townhouse to eh. Yun, tapos na yung shift natin ngayong gabi mga ka-That's Good. Naka 3 oras tayo. Nag-umpisa tayo ng 6:30. 9:30 na mga ka-That's Good. So uwi na tayo. Yan. Ganun lang mag-DoorDash ng gabi. Okay naman sa gabi, walang traffic, walang alam mo yun, walang masyadong pedestrian, so wala kang masyadong iiwasan. Mga ka-That's Good, yun lang. Problema yung mga madidilim na bahay. Mga That's Good, delikado yung ganun. Dati may flashlight ako dati, pero masyadong OA kasi pag flashlight. Parang iba yung dating pag naka-flashlight ka, nagpa-flashlight kang ganun. Kaya yung ginawa ko, yung flashlight na lang nung cellphone ng ang ginagamit ko. Parang yung kanina, yung diniliberan ko, townhouse yung mga yun, mga That's Good. Eh ang kapal ng mga bakod nila na halaman, kaya lalong dumidilim. Hindi ko makita yung number. Para makita ko yung mga number, kailangan lumapit ako sa pinto. Dahil ang liliit pa ng number, mga That's Good. Yung una kong pinasok, number 4, buti may ilaw siya. Papasok pa lang ako, umilaw. Parang sensor. Sensor yung nila, yung ilaw yata. Biglang umilaw nung paglapit ko. Nakita ko number 4. Kaya tinansya ko na lang number 3 siguro yung katabi. Sa kanan o sa kaliwa. Tinansya ko. Ngayon yung akala kong number 2, wala talagang ilaw. Lumapit ako sa pinto, wala pa ring ilaw. Plinaslightan ko, ang liit ng number. Delikado kasi yun mga ka-That's Good. Dahil baka ibang bahay yun. Pagkamalan tayong magnanakaw, bigla tayong barilin. Delikado mga ka-That's Good. May nangyaring ganun. Kaso hindi rito sa Canada, sa US mga ka-That's Good. DoorDash, ibang bahay yung ibang pinto yung napuntahan niya, ka-That's Good. Doon pa naman sa, hindi ko lang kung buong US o may state lang na ganun. Pwede kang barilin eh. Delikado, di ba? Yun lang ang paggabi. Pero bihira naman yung ganun, mga mga walang ilaw. Hindi ko lang alam ba't walang ilaw yun. Kaya nga parang abnormal pag walang ilaw yung harap ng bahay mo, yung tawag nun, yung pinto. Kasi halos lahat ng pinto rito pag may lumalapit, umiilaw automatic. Lahat ng yung mga harap ng bahay. Kasi nga may camera para makita nung camera yung yung tao siguro pag ganun. Pero maganda pag gabi. Yun lang, wala ka nga lang view, mga ka-That's Good. Madali lang mag-DoorDash. Lang, pick up, tas deliver mo, ganun lang mga ka-That's Good. Tapos sabayan mo ng kunting diskarte, strategy. May diskarte rin yan may strategy din yan mga ka-That's Good. Hindi lahat ng order pinipick up mga ka-That's Good. Hindi rin lahat ng order maayos tsaka maganda, ka-That's Good. Piliin natin. Pinipili ko yung mga order. Pero di bahala ka kung halimbawa subukan mo yung DoorDash. Pwede naman pick upin mo muna lahat. Kasi ganyan ako nung una pinipick up ko lahat, tapos malalaman mo rin kung ano yung mga hindi na pipick upan sa susunod. Tsaka kung bakit ganun na kailangan hindi mo pipick upin lahat. Ganyan mga ka-That's Good. Kailangan strategy, diskarte. Tsaka kailangan maano din yung isip mo, yung alam mo yon, yung memorya mo dapat kahit papaano matalas ang memorya mo, mga ka-That's Good. Dahil
Doon pa lang sa pagpasok ng order sa'yo, alam mo na kung yung red flag na customer yun, no? Anak, kliyente yun, o hindi. Kasi gano'n na, pag nakita ko, naku, red flag to. Huwag nating pipick upin yan. Kasi ganito. Nasabi ko na yung mga ayaw kong pinipick upan na restaurant, di ba? That's good. Yung Georgia Cafe. Tapos meron pa dati yung McDonald Harvey Avenue. Yan. Hindi ko rin pinipick upan yan dati. Ang pinipick upan ko lang na McDo, yung McDonald Lakeshore, McDonald Old Vernon Road, tsaka yung McDonald Ratland. Yan ang mga pinipick upan ko. Dati hindi ko rin pinipick upan yung McDonald Ratland eh. Kaso nung minsan bumalik ako, umayos. Gumanda yung ano nila. Gumanda yung service or patakaran. Etong nakaraan na naman, medyo ang hirap na namang mag-pick up doon. Kaya bihira na akong pumunta doon sa Ratland. Pero dito sa Lakeshore, yan, bilis mag-pick up yan, maganda. Tsaka sa ano, sa McDo sa Old Vernon, okay din doon. Kaso bihira na akong makarating doon dahil diyan ako naglalagi sa ano, sa Lower Mission, mga that's good. Yan yung mga sinasabi kong ano, parang strategy ko, diskarte, ewan ko. Kasi kailangan, di ba, habang nagdudurdas, nagde-deliver ka, nag-e-enjoy ka rin, di ba? Hindi yung napapakamot napapakamot ka ng hindi makati dahil sumablay ka dun sa ano. Kaya merong ano yan eh, pag halimbawa, pag unang araw ng buwan, halimbawa bukas, unang araw ng buwan, ayusin ko na yung ano, kung ano yung goal ko sa ano, sa buwan na susunod. Kung ang goal ko ba ay magpataas ng acceptance rate, mga ganon, or ano ang gusto kong ano ma-achieve sa unang linggo, ganon. Ganon ang ginagawa ko, mga ka-that's good. Pataas ng acceptance rate ng yung rating. Kailangan yung rating hindi bumababa, yung rating kailangan nasa 4.9 lagi out of 5, mga ganun. That's good. Ganun sa DoorDash. Ganun ang mga strategy dito. Kaya binabantayan ko yun. Pag bumaba yun, titignan ko na kung ano yung mga dapat kong gawin. Kasi pag bumaba yun, titignan ko kung ano yung review ng customer. Pag ang nakalagay dun eh hindi sumusunod sa instruction, isipin ko kung anong instruction yung hindi ko nasunod. Parang ganon. Hindi lahat ng customer matutuwa sa service mo. Hindi naman lahat. Meron pa rin sasablay at sasablay pa rin, mga ka-that's good. Nandito na tayo, malapit na tayo. So magkakape tayo. Pag ganyan, pag nandito na sa bundok, parang yung tenga ang sakit. Yung pressure ba yun, mga ka-that's good? Pataas na kasi tayo eh. Nandito na tayo sa tuktok ng bundok, mga ka-that's good. Weepers Peak. Yan. Pa-subscribe, mga ka-that's good. Tsaka pa-share ng ano natin. Maraming salamat, mga ka-that's good. Good night.